Ang sarap maligaw sa isang paraiso. Iyong pagmamasdan mo lamang ang kalikasan. Pakikinggan ang tahimik na kapaligiran. At namnamin ang sariwang hangin na humahaplos sa iyo mula sa dalampasigan. Sa isang lugar sa kanlurang bahagi ng Luzon, ating matatagpuan ang isang malaparaisong lugar. Ito ang bayan ng Bulinaw sa lalawigan ng Pangasinan. Ang bayang ito ay itinatag noong taong 1575 ni Kapitan Pedro Lumbi at una itong tinawag na Binabalian. Ang ibig sabihin nito ay lumang bayan. Ito ay dating bahagi ng probinsya ng Zambales at nailipat naman sa jurisdiksyon ng Pangasinan noong ika-30 ng Nobyembre taong 1903. Ang mga lingwahe nila dito ay Pangasinan, Ilocano, Tagalog at ang kanilang sariling katutubong wika na tinatawag na Bulinaw. Ang salita nila ay kahawig ng wikang Sambalik na ginagamit sa lalawigan ng Zambales. Dahil sa iba't ibang magagandang tanawin, maraming turista ang dumarayo rito mula noon hanggang sa kasalukuyan. At sa araw nga na ito, nabiyayaan tayo ng lakas at oras para lakbayin ang ilan sa mga naggagandahang tanawin at pasyalan dito sa malaparaisong bayan ng Bulinaw, Pangasinan. At narito nga pala ang ating itinerary sa araw na ito. Una sa listahan natin ang Bulinaw Falls. Problema lang, daan. Maputik siya. Ano, tutuloy pa ba? Susunod ang Camp Puur. Ikatlo naman ang Cape Bulinaw Lighthouse at susubukan din nating lumangoy sa nakamamanghang beaches dito. Atin ring dadaanan ang bagong atraksyon ngayon dito na resort, ang Old Rocks Resort. At syempre, hindi makukumpleto ang biyahe natin kung hindi tayo magpapasalamat sa may kapal, kaya atin ding bibisitahin ang pinakalumang simbahan sa lalawigan ng Pangasinan, ang The St. James the Great Parish Church. Medyo mahaba-habang adventure ito mga sir. Kasama ang aking misis, samahan nyo kami sa aming Bulinaw Escapade, the Paradise of Northwestern Luzon. Let's go! Sisimulan natin ang ating paglalakbay dito sa bayan ng Orbis Tondo, Pangasinan. Palabas tayo ng Orbis Tondo, Pangasinan. Dito na tayo sa Aguilar. Kulay pink tong tore nila dito. Watchtower. Ay, hindi siya watchtower, bell tower. Dito na tayo sa bayan ng Bugalyon. Oops! Dito na tayo sa Rotonda, going to Alaminos City. Turn left. Pangasinan. Buti na lang may sinundan akong sasakyan. Hindi ko alam kung saan papasok dun. Time check 7:17 AM. Kakarating siguro tayo doon mga 10. Sama na ang stopover natin. Galmusal tayo mamaya. Welcome to Labrador! Kaway-kaway! Labrador. Ganda ng mga bundok dun, no? Dito na yung mga fish market ng Swal. Dami ring mga namimili.
Oo nga, try nating bumili pag uwi. Tapos, pagka narating sa bahay, mabantot na. Nice ba? Welcome to Swal! Adot Swal dito yung pagkali. Ito na tayo sa palengke ng Swal. Araw-araw ata piyesta nila dito. Hindi inaalis ng mga banderitas. Nung last na pumunta tayo dito, may banderitas ulit dito. Oh, diba? Ganda ng munisipyo nila dito. So, nandito na tayo sa siyudad ng Alaminos, the home of 100 Islands. Daming pakwan dito. Pagpapatuin ako ng isa, ayaw ko, dapat dalawa. Lapit na tayo sa kainan. Ito yung diversion road. Diversion or bypass road. Kain muna tayo dito. Bulaluhan at kambingan ni Bonsky. Bukas na kaya sila? O hindi pa? Sarado pa? Okay na daw. Ay, dito tayo. Oops. Kain tayo saglit. Bonsky Eatery. Dito na. Alam nyo, isa siya miyembro ng Bini. Alam nyo yung Bini? Binigyan ng gwapong asawa. Binigay ng may kapal. Biniyayaan ng ganda. Pero binitawan ng... Wala. So, this is our ulam for this morning brunch na ito. Ang sinigang na kilikili. Sinigang na kambing at crispy bangus. So, dito lang yan sa may Donsky sa Alaminos City. Tapos na tayong kumain ng almusal. Diretso na tayo sa Bolinao. Bolinao, straight ahead. Tayo, nakalampas na tayo sa Alaminos. So, nandito na tayo sa Bani, the watermelon capital of Pangasinan. Dami nagtitinda dito ng pakwan. Dito na yung mga tindahan ng pakwan dito. Dami. Parang ang sarap tignan, no? Fresh watermelon. Maliit lang pala na bayan tong Bani. Oh, saan tayo iikot dito? Saan tayo iikot? Dito ba? Ganda rin dito, oh. Ang ganda dito sa part na to ng Bani. Dito pala kami dumaan noon nung kasal ng tropa namin. Papunta sa may Old Woods Resort by the Sea. Sa aming paglalakbay, kami ay huminto muna para pagmasdan ang napakagandang daan na ito sa bayan ng Bani, Pangasinan. Come back home to me
Ang kalsadang ito ay bahagi ng Regional Highway 5 at makikita natin sa ating drone shot ang malabitukang kurbahan nito. I'll be waiting on you till you're in my arms, a place that you can call your home. Come back home to me, shelter from the storm. I'll keep you safe and warm. We'll hide out here for as long as you want. You want. Brick by brick, we lay the bones to this old place. Memories I won't let ever fade. Come back home to me. Alright, so dito na tayo sa Bolinao. Ilang saglit pa ay narating namin ang welcome marker ng Bolinao at nagpicture-picture lang kami bago namin pinagpatuloy ang aming biyahe. Okay, so papasok na tayo sa Bolinao. 1.82 pa Falls, Spring Falls, Bolinao Waterscape Nature Park, 3.2 kilometers. Malapit na tayo. Nandito na tayo. So, punta lang tayo doon. So, magkakaroon tayo ng environmental fee. Oh, may duhat din sila dito. Morning po. La Union po. Ilang sandali pa ay narating na namin ang part na ito at kailangan tayong magbayad ng environmental fee mula sa naka-assign na municipal tourism officers nila dito. Okay, tuloy natin ang paglalakbay. So, welcome to Bolinao Falls number 2. Pupunta. Ba? So, Dito? try natin dito muna. Pumunta. Mauna yung Bolinao ng Falls number 2 kaysa yung number 1. Ay! Problema lang, daan. Maputik siya. Ano, tutuloy pa ba? Hindi, kaya yan. Doon, doon ko idadaan sa gilid. Ha? Dito po, mali po. Ay, mali. Thank you. Oo. Sila rin yung mga nakasabayan natin kanina sa welcome arc ng Bolinao. Mali kasi itong nakaturo dito eh. Bakit dito kasi nakaturo yung araw? Oh. So, hindi lang pala Google Map ang nagkakamali at Waze. Pati yung mga signage din pala. Baka dyan. Welcome, Bolinao Falls 2A. Dito. Oo nga, baka dito. So, dito siguro. Ipasok natin doon sa dulo. Ay, sa kabila. Maputik dito eh. Puntahan natin. Para may... Kaya ko yan. Putik lang yan. Kanto eh. Normal lang na may putik kasi tag-araw ngayon.
Ayun, paunahin lang natin. Okay na yan. Kailangan na natin magsinero. Mas magandang idaan ang gulong sa may tubig. Hindi siya madulas. Huwag mong iwasan yung mga tubig kasi nililinisan na rin yung gulong mo. Linisan? Oo nga. Mahirap daw. Mahirap daw. Ano? Oo, ililiko na lang ako doon. Sa aming paglalakbay ay nagkaroon kami ng kaunting problema dahil ang una sana naming pupuntahan na talon o Bulinaw Falls 2 ay hindi umayon sa ating plano dahil sa madulas na daan dulot ng mga pag-ulan. Kaya, back off tayo. Next destination, ating susubukan ang Bulinaw Falls number 1 kung kaya ba ng ating sasakyan. Sige nga. Sa kabutihang palad, along the highway lang pala ito kaya mabibisita natin ito. May bayad din ang pagpunta dito na nagkakalaga ng 30 pesos. Ito na tayo sa Bulinaw Falls 1. For viewing lang ang ginawa namin ng aking misis dito dahil hindi pa naman kami ready na maligo. Maganda ang falls na ito. May hagdan lang na dadaanan kaya mag-ingat dahil medyo madulas lalo na kung katatapos lang ng mga pag-ulan. Sa kabila ng tag-ulan season, marami pa ring turista ang naliligo dito. Isang patunay na mayaman sa turismo ang bayang ito kahit anumang panahon. Malinaw ang tubig nito, maberde ang kapaligiran at may mga life vest na required isuot kapag maliligo. Sa katunayan ay nakapunta na ako dito year 2016 nang nagkaroon ng faculty tour ang private school na pinagtuturuan ko noon. Marami na ang nagbago ngunit hindi ang ganda ng falls na ito. Windows down, scattered clouds, smell of spring outside. Open road, you sitting close. Let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine. Yeah, I'll be just fine. Heading for the western shore, while the sun is slowly fades. Days are full, and I'll spend them with you. So let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine. Hanggang dito na lamang ang video ito. Maraming salamat sa panonood. See you sa next episode ng ating Bulinaw Escapade. Ito po ang inyong Sir Pogi ng LU na nagsasabing earn, travel and chill. Paalam!